Hi guys, good evening. Welcome to my channel. Tonight is February 3, 2021. Bali Wednesday ng gabi dito sa Toronto. Tapos ngayon guys, ang vlog ko ay hindi muna about sa AZ school experience ko, kundi iba ngayon. Meet up. May imimit ako na person. Siya ay isang online influencer kasi napakarami ang followers niya guys. Last year kasi March, nung time ng pandemic, kasi nag-lockdown lahat, tapos stay at home, talagang total lockdown. Nag-browse ako sa internet about sa mga Pilipino na mga truck driver. Tapos nung tinype ko yung Filipino or Pinoy something truck driver, siya ay lumabas doon sa pag-search ko. Kaya since from that time, pinapalo ko na po siya hanggang ngayon. So that time, hindi pa ako wala pa akong license noon sa AZ. So pinapanood ko yung mga videos niya lahat. So talagang na-inspire ako. So may mga videos din sa iba. So na-inspire ako. Tapos di ko akalain yung tao na pinapalo ko, mamimit ko siya ngayon. Bali mamaya on the way ako doon sa kanya. Kasi hindi ko inakala, kasi ang layo niya dito sa Toronto, tapos napaka-busy niya. Pero nagkataon lang ngayon is ang delivery niya dito sa Toronto. Tapos ako free naman, so kaya pwede kaming mag-meet. So guys, samahan niyo ako. Daan muna ako ng Tim Hortons. Bibili ako ng pagkain kasi alam mo naman, galing sa biyahe malayo, masarap ikuan ng kape, mainit. So yung biyahe niya since kaninang umaga pa, tapos ngayon 8 o'clock na, ang layo. Bali galing dito 2 kilometers na lang ang location niya. Nandun siya sa yung delivery location niya. Thank you. Do you have a tray, please? Lapit na ako guys. 600 meters na lang. Your destination is on the left. Truck nga pula. Oh. Ayan na. Bay. Main gabi eh. Pwede ra dire mo park? Mingaw man yung lugar ra dire. Mura ra magnasa prosperidad. Oh. Oh, ayan na siya. Yun oh. Yun. Truck na pula. Bayo. Oh. Ay, kuan chicken wrap. Oh, init. Nindot gihigop og kuan. Ikaw wala man lagi ka. Natoy kape. Saka ko dito sikas. Diri. Ha? Ikaw mo imulin ko di aron. Lakman. Lak ba? Oh, lak na dure. Oh, ayan. Let's go. Alright. Mag-vlog lang tadi. Bagong vlogger to, bagong vlogger. Oh. Oh, ang ganda ng GoPro mo. Say hi muna. Oh, hi. Hi. Oh. Kumusta? Oh, okay ra bay. Doon ra man namo dire. Dol ra. Asa man na ni butang? Diri. Butang. Ate ako ni. Baka power kayo. Ako na ni butang dire.
Si Yeah. Pinoy Trucker. Di. Anong gagawin natin? Tagalog, Bisaya? Tagalog na lang, no? Tagalog na Ano lang. lang, Tagalog. yung ano, Tagalog. mix na lang, no? Mix na lang. Yeah, si Marlon, nag-i-start na tong nag-i-start na siyang mag-vlog. Anong, ko na? Ang paring MTV. Paring MTV. Okay? Yeah, makikita ninyo sa screen ninyo, yung mga nanonood ngayon ng mga subscriber ko. Yan, pipindutin nila yan. Yung subscribe na, nahanapin nila yung pangalan mo. Thank you. Bali, di rin lang ako isulti. Yan. Sige, sabihin mo. Sa lahat ng mga subscribers ni Pinoy Trucker, sa lahat ng mga followers niya, welcome sa Toronto. Ako ka pala si Marlon. Tapos, andito po ako sa delivery location ni Pinoy Trucker. Nais ko pong magpasalamat sa kanya kasi kahit papaano binigyan niya ako ng time. Yeah. So hindi ko akalain na magkamit kami kasi ang layo niya, tapos napaka-busy niya. Nagka-timing lang na may delivery ka dito. Tapos ako naman free. So ito kasi nag-message sa akin to. Nakikita ko to siya na nagba-vlog, no? Ako kasi tumutulong talaga ako sa mga nagsisimula kasi gusto kong makita yung improvement nila from level 0 hanggang sa tumaas na yung pagiging truck driver. Gusto ko siyang tulungan. Opo, kasi kakasimula ko lang po, kaka-graduate ko lang sa school, kakakuha ko lang ng license last January 14. So officially trucker na ako pero walang experience. Yeah. Okay. Okay. So kahit papano sa simpleng paraan ko na paggawa ng video, parang simpleng way ko na makatulong din sa mga yung katulad pa sa akin na stage na kakasimula lang. Kasi yun nga sinabi ko doon sa mga truck driver sa Steinbach, nakita mo yung mga vlog, may mga bagong driver na Pilipino. Sabi ko mag-vlog kayo from the start, paano nyo naipasa yung class 1. Kasi yun ang maganda, yun ang pinakauna. Paano ba siya nag-class 1? Paano nyo naipasa yun? Ganyan ba? So nakita ko yun sa'yo, mag-share ka na about sa air brake, sa mga atras, no? So sabi ko, gito So tulungan kita. So kaya nga wala pa akong experience. Yung Okay lang yan. binablog ko, yung experience ko sa school. Yeah. Ganito kasi, ganito, no? Ano sabi mo, wala kang experience. No? Sa actual driving. Yeah. Tandaan ninyo ha, kayo mga veterano, kami, tandaan nyo lagi, ilagay nyo sa isip nyo, hindi porket nandyan na kayo, matagal na kayong truck driver, tandaan nyo palagi, we all came from nothing. Di ba? Hindi kami pinanganak na truck driver. Okay? Kagaya mo rin kami na nagsisimula sa wala. Kumuha ng license, walang experience, pero hindi kami tumigil, no? So, tandaan ninyo, we all came from nothing. May mga truck driver na mapagmataas na veterano na ako, blah blah blah. Fuck them, okay? Huwag mo silang intindihin. Huwag kang mahiyang magtanong. Example, meron kang gustong itanong sa mga kakilala mo, magtanong ka about blah blah blah. Huwag kang mahiyang magtanong kasi may sagot yan. Lalo na ikaw, hindi ako mahiyang magtanong ngayon. Yeah, huwag kang mahiyang magtumawag ka sa akin kung may akala ko dati kasi si Pinoy Trucker, para syempre marami na yung subscribers niya, parang nasa taas na siya. Ang akala ko is hindi namamansin dun sa mga katulad sa amin, mga kasisimula lang, pero I was wrong. So ngayon nakita ko personally, na-meet ko siya, I was wrong. So talagang napakasimpleng tao po, low profile. So makita ko siya sa kanya na para handang tumulong talaga. Yeah, di kasi may naranasan ko yan before. May mga truck driver talaga na mapagmataas, no? Ako kasi lagi kong tinatandaan na nagsimula tayo sa wala lahat. As in wala. Kahit yung mga nagretiro ng truck driver, hindi man pinanganak na truck driver yan eh. Nagsisimula yan, kagaya mo rin. Kagaya ko rin, nagsimula din kami sa wala. Kaya kung may mga driver na mapagmataas, hayaan mo na. Okay? Huwag mo silang pansinin. Every time na may mga itatanong ka about sa driving, magtanong ka, huwag kang mahiya kasi may sagot yung tanong na yan. Okay? Ito siya. Thank you. Bisaya din, taga Mangagoy. Mangagoy. Ano ko lang sa inyo, yung area mo kasi dati,
Dati kasi akong sundalo, no? Dati akong sa military, scout ranger. Area namin yun. Oo. Di, nabanggit ko nga kanina sa usapan namin natin sa phone, yung kampo nyo is katabi lang ng Yung kuwan namin sa skilling. Forest Drive. Oo. Yung skilling, yeah. Oo, skilling. Dati ako sa Bravo Company. Oo. Tapos nailipat ako alam dun ko sa- yun, 28 IB, 4 ID. For ID, yeah. Oo, yeah. infantry Area namin division. yan. Oo. Area naman ng Tandag, Oo. Mangagoy, Barubo. Barubo, yeah. Oo. Area namin yan. May area na. So taga doon pala do. Kaya naging excited ako nung mag-usap kami. Nung tinanong ko saan ka sa Bisaya, kasi Bisaya siya. Mangagoy. Bago pa ako nagsundalo, nakarating na ako ng Mangagoy. High school pa lang. Kasi nga, naulit ko sa papa ko, dating bulldozer operator sa Picop. So nakarating ako doon sa Road 4, anong mga lugar na dinadaanan ng mga NPA. Kaya nung naging sundalo ako, sabi ko alam ko tong area na to. Dito kami dati nagkakampo ng aking airpat. Kaya nakarating ako doon, talagang pinupuntahan kami ng NPA. Talagang parang ang history namin, ang noon pa, magkaintindihan kami. Ayan. So hindi na lang namin bibisayahin dahil alam ko marami sa inyo hindi nakaintindi ng Bisaya. Oo, So Tagalogin na lang para ano. Pero kahit, dapat kahit sa inyo, na mag-IELTS mahirapan, kayo ng Bisaya kahit eh. mahirapan magtagalog, pipilitin namin. So ano nga pala, ilang taon ka na dito sa ano, Toronto? Dumating ako dito ng 2010. PR. Landed. Kasabay kami ng misis ko. Paano nyo na ano? Bali yung time na yon kuan sila kailangan nila ng yung mga like nurse kasi yung asawa ko. Nurse mo sa asawa mo? Kailangan nila ng mga skilled worker. Isa na yon yung nurse. So nag-apply kami na kuan naman Year 2000. 2010. At 2009 kami nag-apply tapos 2010 na That time approve. wala pa kayo anak. Buntis si misis. Pumunta kayo dito, buntis si Mrs. Kaya pinilit namin pumunta para dito mapanganak. Okay, buti Oo. pinayagan kayo sa aeroplano. Pero nag-wave, hindi na siya ini-scan yung parang chiber i-scan ka sa Yeah. airplane sa airport. So hindi siya nag-scan, nag-wave siya. So kaya nung dumating kami dito wala pang health card. So alam mo naman Canada. 2010, so 10 years, 11 years na. No? 11 years na. Tapos since noon gusto ko na talagang mag-driver ng truck pero sa family reason nga na So ito ba, itong sa Pilipinas, anong trabaho mo? dati ang first ko na trabaho is sa trucking company nga sa Red Bull Oh, yung Express. Red Bull, sinabi mo? Oo, Okay. nakapag 3 years ako doon. Anong trabaho mo doon? Hindi ako truck driver, pero yung operation doon, trucking, sa mga prime mover. So parang may related ka pa rin sa tracking? Oo, nagkuhan ako sa operations tsaka marketing. So parang handle ko lahat mga driver. Parang dispatching okay. ako Parang din. dispatching ka, so may idea ka. Lahat na, liaison, dispatching. So yung mga driver naman, lahat sila kasi mag-onboard ako minsan, mag-work with. Na alam ko na mga components lahat. Minsan tinuturuan Yung nila mga truck ako. na doon, yung Platnus, ano? Na mga yung mga 18 international. speed Eton, Okay, Fuller. yeah. So Yung nga, shout out nga pala kay Joel Bore, galing sa Red Bull to. Yung mga Oo. taga Red Bull dyan, ng mga truck driver. Red Bull din ako dati 2000 to 2003 sa Tacloban, Ormoc. Doon ka na-sign? Tacloban? Kasi nag-expansion project sila doon. So, mangagoy ka tapos doon ka na-sign sa Tacloban. Okay, iniwan mo yung asawa mo doon? Hindi, sa Leyte ang asawa ko. taga Leyte asawa mo. Kaya Okay, doon kami doon niya ako na-discover. Doon kanya napikot. Nanonood. Shout out nga pala siya, Mrs. De, joke lang yun. Oh. So after Red Bull, nag-shift ako ng career, naging ahente ako ng Marlboro. Philip Morris, nag-UC ka, Yeah. 'di ba? Oo. Yeah. Pero hindi ako yung nagbebenta, yung mga may nagbebenta, mga ahente panel. Yeah. Hawak ko sila. Oh, so may ano ka talaga, experience ano. So pagdating mo dito sa Canada, anong trabaho mo nung dating mo dito? At first talaga, general labor, yung napasok ko sa paggawaan ng mga elbow pipes, yung sa factory talaga. Pero naranasan mo yung maglilinis, ganyan? Cleaner. Pero okay lang. Nagtataka ako kasi halos mga dumadating dito, naranasan nila yung maglilinis, mag-cleaner. Talagang ganun ang buhay dito. Ikaw din? Hindi. Hindi mo na. Pagdating ko dito, talagang inasikaso yung lisensya ko. Ayos. Yeah. Talagang nag-drive na ako pagdating. Sabi ko, ayaw ko mag-ano kasi mahirap. Hindi, ganun talaga dito sa Canada. Kailangan mo magsimula from the scratch. Pero Hanggang it's talagang maganda ho ang experience na yun. Parang na-appreciate mo kung anong meron ka sa Pilipinas. Tama yan. Yung ayos asawa mo na. ngayon, nurse. Oo, nurse siya. Bakit di ba magdadrive ng truck? Hindi, talagang passion ko talaga ang driving. So, kaya kahit by hook. Pero yung bang
pinili mong career ngayon, alam ng asawa mo, pinag-usapan niyo yan. Talagang supportive siya. Yeah. Oo. Kasi- Kasi eto, mag-long haul ako sakali. So, bali, away ako for ilang days. Ilan ang anak mo ngayon? Dalawa. Dalawa na, ilang taon? 9 at saka 3. Oh, so paano yan? Sino magbabantay pag... Hindi, si Mrs. part-time lang siya. So, citizen ka na? Citizen. Citizen So, na may ng- passport po ako, pwede ako magtawid ng Yeah, US. so hindi mo na kailangan kung mag-long haul ka, hindi mo na kailangan kumuha ng visa kasi citizen siya ng Canada. Oo. Which is good. Oo. Napakaganda niya. So, Kasi ako, hindi pa lang ako citizen eh. Nandyan nga yung PR ko. Kasi may PR ko. Ito, expired na. Expired? Oo, kasi nung pandemic nga, wala akong makitang magpipicture. So, nung magbukas ang Winnipeg, tapos ng code red nila, tsaka pala kami napa-picture. Pero good pa rin yan. Kahit hanggang ano na lang siya, February 8 na lang siya. So pag February 8, hindi ka muna Hindi mo na ako mag-US. Oh, kasi pero naka-process na, Ah. express na siya ngayon. Baka within 1 week, 2 weeks lalabas na rin yun. So ngayon, bakit truck driver? Bakit truck driver? Kasi una-una passion ko gusto ko talaga mag-truck driver. Ma-enjoy ako sa pag stay outdoors. Ma-enjoy ako pag travel kasi yun talaga ang hilig ko. So ngayon, nagtatrabaho ka sa Nike. Ano yan, yung full-time mo? Full Ilang taon mo na dyan? 4 years. Tagal na, maganda ng benepisyo mo saan? So para okay naman, pero yun talaga pag yung passion mo talaga. Yeah. Gusto mo talaga yung freedom. Nagda-drive pa rin ako pero dun sa loob. Gusto ko sa labas. Gusto mo maranasan yung magkanina ng... mga challenge. Gusto ko yan. Adventure. Adventure. Pero kung maganda sana, kung pupunta ka ng British Columbia, naikot mo yung buong Canada. Ang kagandahan na sa trucking, walang boss na may mga CCTV nakatingin sa'yo. Freedom. Yung freedom talaga. Sa kuwan kasi, like, yung sa akin, or parang opisina, politika, daming mga mata. Yun ang ayaw ko. Sa totoo lang, hindi talaga ako nagtrabaho sa isang kumpanya ng kwadratong building. Nagtagal ako doon dahil ayaw ko yung inuutusan ako. Tapos kahit anong sipag mo, yung kasama mo iba, sa Bisaya anak, takulan. Human sa panahon, siya gihapon ang... Hindi, ang isa sa ayaw ko dyan sa magtrabaho sa isang kumpanya, nasa isang kumpanya kayo. Yung araw-araw makikita mo yung pagmumukha ng kasama mo, yung burakot ng mukha. Yeah, ayaw ko. Gusto ko yung solo ko lang. Wala akong boss. Pagbigay sa'yo ng biyahe, punta ka ng Amerika, punta ka ng Virginia, anong address ito? Ikaw nang bahala, di ba? Bahala ka na saan ka matulog, saan ka mag-refill. Lahat ikaw nang bahala. Wala nang makikialam sa'yo. Pero pag nasa opisina ka sa isang building, ang daming mata, ang daming nagutos. Tama yan, politika. Dapat ang pasensya mo mahaba. Ayaw ko talaga sa mga ganyan trabaho. Dapat adjust ka talaga. Kaya sa tracking naman, mag-adjust ka na rin. Kasi ako nasanay ako maraming tao ngayon, 4 years. So mag-tracking na ako. Kagaya nito, no? Ikaw na lang mag-isa. Ikaw lang mag-isa dito sa truck. Bahala ka na, nandyan yung mga pagkain mo. Bahala ka na anong gagawin mo. TV, butang pag TV. Okay, wala na TV. Microwave, tapos fridge, closet, storage. Ang pangit lang dito sa Volvo, yung kainan niya nandoon. So kung team kayo, pag Volvo, team kuan, dito na lang. Dito na kain. Kasi yung ibang truck, ito bagong modelo to. Dapat yung ibang truck, nandito yung lamisan nila eh. Ito, mas maluwag yung ibang truck eh. Maluwag. Tapos nandito yung lamisan na, putol to siya. Tapos ang daming box sa taas. Bakit mo bang ano pre? Accelerator. Accelerator? Tama. Mentol mo sigarilyo, green. Nagirili ko ba? Hindi, ba na. Pero katong sa Marlboro pa ko, libre man may. Hindi, pag nasa Amerika ka, tsaka ka lang makapag-hit-hit ng Marlboro eh. Mahal. Ano siya, mga $4.50. Hindi, mas mura doon. Mura doon. Kasi kung $4.50 US dollar, so magkano yun sa ano? Times 50. Dito sa dito sa Canada. 1.35. Kasi ang isang kaha sa ano, dito sa Canada, $17. Doon, $4.50 lang. Barato. Doon na ako nakakatikim ng Marlboro. Oh, bay.
Large man kano? Medium. Yeah, namimigay naman. Namimigay naman. Hindi, kasi binibigyan kami. So, share lang. Ano ba to? Tanawa na. Kani siya, kuan. Raptor na siya. Wala pa kay presyo kay unsay gihapon nila ako ni. Oh, di ba? Kuan na siya jersey, Toronto Raptor. Meron pa akong regalo. Wow! Hilig kag basketball? Hindi. Hindi ako na. Siakam. Ano to Siakam, pre? Si Siakam, tong player sa. Oh! Oh? Gawa to ng Nike, pre. Exclusive for Nike na ang picture. Wow. Oh my God! Hala, re. Oh my God! Wala tigil pa naman. Okay, so. Oh, nakalibre ako ng Raptor na jersey. Ano ang isa? Pagtugnaw na, pagtugnaw. Walang galing. Taga Nike kasi ito eh. Kasi sa amin binibigay libre. Ayun, no? Ayun, no? Kung ano siya, large material ni, okay lang na, large. Ayos. Oh, maganda pre, pang malamig. Wala na. Pang kuan na indo ba? Wala yung Walang yan. Wala. Pero kung bukas sana mga tindahan, makapagbigay ako ng yung discount card. So, wala So na ikaw, yun. disawa ka sa mga Nike na mga... Oo, sawa. Eh, Grabe. kuan, kaning manghatag mo Hindi, sila. taga Nike siya nagtatrabaho. Kasi lahat ng Nike na totoo ba yan? Sinabi mo? Lahat ng Nike distribute sa mga bawat province nagmumula sa inyo dito sa Toronto. Lahat ng Nike na paggawaan ng Nike, yung mga third party galing Europe, Asia, Middle East. Dito ang bagsak sa distribution center. Dito sa amin. So, pag bagsak yan sa inyo, Pagbagsak dyan, isusort namin. ayos. Pero storage muna. storage Kasi mo na. distribution center. So, ang laki ng company na. Napakalaki. From murag ka ng SM Mega Mall. Di, nandun na, pati sapatos. Lahat. Kami, nasa inventory control ako. So, lahat namin nakikita. Anong position mo dun sa ano? Nasa inventory control. Kasi ako sa... Supervisor? Hindi naman. Inventory control driver. Ang ganda ng trabaho nito. Gusto ko mag-truck driver. Nasa Nike na eh. Oh. So, yun. Yun nga sinasabi ko minsan. Ito, siguro talagang gusto lang talaga niya mag-truck driver. Kasi sabi ko nga, kung meron ka na magandang trabaho, stay put ka na doon. Eh, pero ito, gusto talaga ng tirahin doon mga big highways ng Canada eh. Nasa team kasi, pag hindi mo kasundo, yung iba talaga, hindi Pero pa okay na, flexible naman tayo. Yeah. Pero yun lang ang alam mo dyan, yung experience. Makakuha ka ng experience. Soon, mabihasa ka na sa ano, pwede ka na magsulo. So, Mas maganda kung yung naman, for a start, maganda yung team siguro. Yeah, kasi para may guide. mag-guide ka. Tama din yun. Pero pagtsatsagaan mo lang, talagang habaan mo yung Okay lang kasi lahat na, yun nga, mag-start ka, dapat, dadaan ka talaga sa... Yeah, yung ruta mo magiging Toronto, Nova Scotia. Depende, Toronto, Nova Scotia, tapos either pagdating doon may advice na pupunta ng US. Basta ang sabi nila, i-prepare mo yung sarili mo na 1 week ka ma-out. So, sabi mo pamilya mo, ganyan. Hindi, mamimiss mo yung ano, mamimiss na yung mga pamilya niya. Mamimiss Ay, yung ko. anak niya. So, possible daw na California, tapos Kung layo. doon sa inyo, banda. Winnipeg, layo. California. Kasi Pagka- yung hinahanap nila, yung may US passport or may visa Yeah. para makatawid. Kasi ikaw, ano ka, llamado ka eh. Meron kang Kasi- citizenship. Pag wala kang visa daw, pag papuntang Nova Scotia, ang hirap daw ng load, pabalik mong Toronto. So, pinapalusot dapat- nila? Oo, doon. Okay, tama nga naman. Tapos doon, lusot dito sa Brampton. Kaya pagka galing Nova Scotia, lusot ka ng Amerika, deliver ka Amerika, pick up sa Amerika, deliver na naman dito. Oo, triangle run. Kasi ganun din ang ginagawa sa amin dito dati. Nung una akong sumampa dito. Winnipeg, California. California, Toronto. Toronto, Winnipeg. Ayaw ko nga tingnan yung kilometre dahil 5,000, 4,000 kilometers. Tapos ako lang mag-isa. Kailan ako darating nitong hayop dito? Gikan sa Virginia, pila ka kilometro? Sa Virginia to 257 plus 553, almost na 1,000 din. Yeah, galing ako ng Virginia. Tapos after dito, nasan mo ka? Bukas hindi ko alam yung aking kasi tatapusin mo na itong unloading, din bukas malalaman. Baka babalik ako Winnipeg. Babalik ako.
siguro babalik bumalik, pero yun nga problema kasi nga expired to. So baka hindi mo na ako lalabas ng Amerika. Kasi hinahanap siya pagpasok mo, PR ka ba, ano bang status mo. Sabi nga ng babae kayo na dun sa border, sabi niya, yan ba yung expired mo na ano? PR? Sabi ko yan, kasi mayroon akong dinikit doon na Photo. hindi, yung nag-PDX na kami sa Nova Scotia, pinadala na namin yung aking. So okay naman sa ngayon. Ay nako, salamat na marami at nakarating ka dito sa narating mo tong truck. Pero ang kagandahan ng pagsulong mo, ano mo yung truck mo, lahat organized. Kuha na lang siguro later na. Sa akin, kuha lang Ang anuhin mo lang ngayon dahil kaka-start mo lang yung experience. Kunin mo muna yung experience. Tapos yun nga, may mag-guide. Yeah, kasi yung pagta-tracking dito, wag mo, isang pagkagaya mo, nagsisimula ka pa lang, wag mo munang isipin yung pera. Yung pera, susunod yan. Uunahin mo muna yung experience kasi kailangan mo makabuo ng experience. Experience lang yung ibubuo mo dito. So hindi ka na nalilito dito ba? Di na. Ha? Okay na sa'yo. Sito na kay ko. Kay nagkuhan man ko, nag-Uber Eats delivery. Nag-Uber ka rin? Oo, so Parang dito ako lumiko kanina. Oo, dito. highway man na diyan. Dili. Highway na siya? Gardener, gikan ka dito Queens Elizabeth Way. Ayan na. Pero nakato na kag Niagara Falls. Yun nga sana dapat ngayong taon na ito, last year. Pamilya nimo. Ang galing niya na. Yan yung camera dito. Times 300% siya. Anong 300%? Ang iyang view. Side mirror ana. Kung kana 300%. Galing oh. Kitang-kita mo pagliko ano. Ang inyo ba yung Winnipeg? Yeah, Winnipeg mismo. Monay City. Yan ang pinaka-city ng Manitoba, pinaka-sentro ng city. Hindi siya ganun kalaking kagaya nitong Toronto na to. Grabe ang laki. Ako pa ng Toronto. Mas malaki pa yata to sa sa Calgary yung kanina nga, naligaw nga ako nagkamali ako ng liko biglang naghiwala yung apat na lane, no? Na-miss ni mo? Oo, buti, ang bilis nag-recalculate si Garmin. Oo. Kuha lang yung lugar na to. Sa Winnipeg, walang ganun. Kaya nga sinabi ko ba doon sa video, pag nasa Vancouver, Toronto, pag sinabing, saan ka sa Canada? Winnipeg. Saan yung Winnipeg? Hindi alam. Dahil nga, maliit lang siya. Hindi siya maliit. Basta, average lang siya na city. Hindi kagaya nito talagang metropolitan to. May mga train pa yata dito, ano? Na. Subway, mga Subway, ganyan. oo. Malaki talaga siya. So nandito na kami sa aking unit. Inikot ako ni Marlon sa downtown Toronto. Sa truck na pula. Sa truck na pula. Okay, so yun, inikot ako ni Marlon sa downtown Toronto. Ang ganda pala talaga dito. And iwan ko lang kung kita ba. Ano ba? Kita ba dito? Yeah, wag niyong kalimutan nga pala i-subscribe nandyan sa screen ninyo yung pangalan, yung YouTube channel niya. Yung alam ko magsasubscribe kayo kasi sundan niyo itong niya, yung story niya hanggang doon sa magiging talagang professional driver na siya ng truck. Pero ito, tapos na to, may license na to Experience na lang. Yeah, experience na lang yung kulang niya. So wag niyong kalimutan lagi. Wag niyong kalimutan i-subscribe si Paring M TV. Keep safe and keep on tracking.